Pili po kayo. So guys, Jordano po to. Pili namin po. 75. Ay, may na lang. 20 po. Ang waistline po nito is 28. Pakisabi lang po kung mine. Papasok ko po dyan. Ito naman po. Kasi magandang tela. Hindi ko alam kung ano to. Tignan ko muna. Yan, dami-dami kong shorts. Pag mga buwan ng December, January, pwede na po ito. Ano na lang to? Mga 20 pesos na lang. 20 pesos? Mahal pa ba? O sige na. Sa iyo na. Sige, okay na lang. 10 peso. Sa inyo na. Hindi na ko naman ng peso. 10 pesos. 10 peso. Mahal po to. Galing sa online. 3 years na yata ako. 3 years, 4 years. Lang pa sa mga kapila na. Kaya 5 pesos. Ano, kaya ba yung mas masama ito? Ano, 5 pesos na lang. Maganda pa po. Pwede ba? Ang team ko rin. Pwede pang ipatuko. Hi guys! Hi guys! Kasi kahit wala ka laban naman ko, nasa maksasabi ko. Kasi ano pa kami nandun kita? Ikaw na si Siya. Introduce yourself. Okay, kasi pakipas ko. Tapos sa hindi ko matapos dyan. Nalagay ako. Hi guys! Welcome back to my vlog! Yes, for today's video, it's box time. Ayan, it's my ano po today. Box po ako today. Ayan. Bisaya. Ayan, si Bisaya tita. ba, Day? Si tita, si tita po yung kasama ko. Ayan, mag-box. Yes, I'm most thankful. Dahil nandyan si tita lagi. Ang dang tumulong kapag may pangailangan. Charis. Ayan, so, ayan. So, ito po yung mga ano ko. Ito lang naman yung ibabox ko. Ayan, tapos parang malaki yata yung Ay, box. dyan pa box mo. Tapos ang laki. Di ba sabi ko sa'yo, di ba parang mas malaki? Mas maliit pa ba? Di ba dapat medium lang? Taka nga kaya. Tanungin mo kung may mas maliit. Ayan mo na, lagi ko na yung maleta ko. Ayan, so yan yung box ko. Pero parang malaki yung box ko kaysa sa mga gamit ko. Ito lang naman yung ilalagay ko at saka yan. So good luck. Diba? Parang next week mo pa ito ano Sexy yung kasama ko. Hi. Sexy yarn. Okay, it's time to ano na. Sexy yan. Ayan, sick, log. Oh, may patatu pa yan. Huwag kayo. Oy, meron. Lig. May tattoo din naman ako. Mapakita talaga ito. Aray ka. Sino yung kinamusta mo? Hi po. Ayan. Okay naman. Ikaw, musta? Musta? Manila! I'm going home to Manila. Siguro pag natapos tayo dito, doon matatapos din siya sa kusina. Yung mga giveaway kapag may gusto ko. Especially. Guys, ang dami-dami ko kasi bag na hindi nagagamit. Ayan. Kasi mahilig ko kami online. Naging online seller. Ayan, so ang dami-dami kong belt bag. Ayan. Papadala ko na to lahat. Sorry guys, nag-ano kasi ako sa vlog ko, char. Ayan. Ayan yung mga belt bag ko na hindi ko masyado gamit. Hindi ko na ginagamit pala. So, mapupunta sa mga kapinsanas ko. Kapinsanas. Ay, ang hirap talaga pag abroad. Pero sexy ko, Beth. Sige, huwag ka. Basta huwag ka hirap yung Kaya nga tumalikod ako kaya ka dito. Ano my God, ang dami kong bag. Okay na. Tapos ano pa naman ako, wala ka. Kasi Saan ako lalabas na yan? Boy, hello! Pag ginulang, mga halaman na lang ilagay. Hello, sino may sabi hindi ko afford ang LV? Char, LV ba ito? Yeah. Ganyan? Or sabon? Yeah. Sapatos. Huwag naman yung bulky kagad. Mag-flat ka muna. Wala na damit na. Wala na yun na. O ako maglagay muna ako ng damit Sa na. saan? Para sa ano mo. Ilatag lang natin para flat lahat. Yeah. Ganun. Yeah. Ano may... Sige, isa may Bili po kayo. Bili po kayo. So, Ito, guys, abot na lang po. Giordano po to. Bili namin po is 75. Pakimay na Ano na lang po? 20 po. Ang waistline po nito is 28. Pakisabi lang po kung mine.
papasok ko po dyan. yung mga kalumaan ko, ipapadala ko. Giordano lang po to. Hindi pa nagamit. Baka may gusto. Sexy po. Ay, yung mga ano lang, mga patama. Magandang tela po. Okay, po ito, Juliet. Wala na pong ilalagay. Tapos na po. Ay, hindi parang okay lang. Hindi parang okay lang yata. Parang lang yan. Tama. Tama lang sa... Puno. O, diba? Ang dami-dami. My God! Ang dami kong pantalon, guys! Oh my God! Tapos meron pa sa bahay. Si Amo kasi napapansin niya tayo yung wardrobe ko. Sabi niya, ay na, dami ko naman damit. Akala ko ba may pinigay din sila? Meron, konti lang. Tapos yung iba, kasi sabi niya, Pantulog lang po. $10 na lang. Ay, hindi. Paano yun sa peso? ano yung $10? $10? Mga ano, 50 peso. 50. Ko na lang po ng 50%. 30 pesos na lang po. Kasi ano na po yan Sino po ang may gusto nito? Use po yan, pero not abuse. May lagay na kaagad. Meron na kaagad. Ito naman po. Magandang tela. Hindi ko alam kung ano to. Tignan ko muna. Ano? Eh, ang dami-dami ko pong shorts. Pag Mga shorts mga buwan ng December, January, pwede na po ito. Ano na lang to? Mga 20 pesos na lang. 20 pesos? Mahal pa ba? O sige na. Sa iyo na. Sige, okay, ano lang. 10 peso. Sa inyo na. Hindi na ako marunong mag-ano na ngayon ng peso. 10 pesos? 10 peso. Tama na muna. Magyari ka na muna. Ano yan? Wala naman ako babasagin. Yung ano mo yung mga chocolate sa kasabo kasi pag naano yung chocolate. So, unahin natin yung ito sa buna lang. Yeah. Sige. Ito na yung mga Di ba pwedeng ipasok sa bag mga yan para hindi mag-amoy o lalo na yung mga sabon? Mahal po to. Galing din sa online. 3 years na yata to. 3 years, 4 years. Galing pa sa labas kabila nun, no? Kaya 5 pesos. Di ba yan yung pamasko mo sa amin? Pamasko ko. 5 pesos na lang po. Maganda pa po. Pwede pa. Pamangkin ko ano. Pwede pang ipaduko. May mumu. May mumu? May mumu. Nawawala tayo ng signal. Malapit na maubos. Hi guys! Hi guys! Say hi to ang labo ng mato ko. Nasa baksin salamin ko. Ako si, ano ang pangalan ko na doon kila? Siya na, ikaw na si siya. Ako na si... Oh, let you introduce yourself. Okay, just impact ko. Kami, hindi ka pa matapos dyan. Try mo kayo balik. O giliw na saan ka? Bakit lumisan ko? Damit pa rin. Tapos chocolate. Tapos damit na yung last. Pwede na yun, Anong sayang? Patapos na po kami. Yung
Diyos ko, ang laki na ng inaanak ko. Kasya pa kaya yan? Ay, nako, doon. Pwede, chocolate mo rin ito. Chocolate na, tapos ano na. Oo. Pero meron pa. Kulang pa yun. Sige, mayayari. Oh, kaya, ilabas mo na yung mga ano mo dyan, tapos Papalitan na lang natin. Yan, taray. Ay, oy, wag kayo. Panalo ko yan ng bingo. Sarap maglaro, no? Kahit yan lang panalo mo, no? Umala na chocolate yan, diga. Oo. Para pag Ay, doon sa inyo? akong dala Doon sa mama mo? Oo, sa mama ko. Dito sa probinsya. Akala ko doon kina. Kasi last time, di ba nung nag-box ako sa ano, dapat sabay, kaso out of budget eh, hindi ako nakapag-box. Ano to? Hindi kasi yung chain ko nag-request ng ramen na cheese. Cheese ba to? Oo. May space pa. Oh my Ano God. may bibigay mga ito? Yung mga pants ko na pinutol ko. eh, mga ano, hindi marami akong mga maliliit na ano, pinsan. Oh, Merry Christmas! Wala mo na para pag ano ko, oh, Yung mga pinsan ko, umili na kayo dyan, ukay-ukay, bahala kayo. Ito yung unang order ng green. Bitin. Bitin naman talaga yun. Ito yung... Hindi, okay lang, pero ang sikip ng ano niya, andito. Ah. Okay lang, akala ko lang talaga na-crap siya, kaso yung kilikili ko hindi makahinga. Order din ako para kay Emma at saka si Sophia. Di ba? Pabait ang mga yun. Ha? Mas payat sa'yo. Okay lang kapag makayat sila. Akin hindi ko ito. Ano ko ba? Ano sana? Remember the turn, no? Yeah. Hey guys, online lang online. Shopping ng shopping. Yung pala, ipapadala rin. Hi, Malet! Hindi sinalit. Hi, Malet. Ang dami ko po kasing pamangkin, ang dami ko pong pinsan. Hindi pa atin tumalit ha, kay Dayan to. Pumasa ka. Hindi ko maghintay si Malet. Kailan darating yan, Bes? O, Malet, pwede na ba sa'yo to? Yan yung, nalala mo yung sunod namin ni Iyang, nung bagong dating si Iyang. Oo. Ang liit kasi! Hindi, alam niyo ba yung expectations versus reality? Oh, pang 3 months yata na buwan ng bata to. Ito terno din, ayun din. Ay, may hepa ka na yan pag ginamit mo yun. Ano naman. Tapos ang gagamit yan, yung itim. aray ko, oh, yung chef sa Wala na, dami pa. Pwede pa. Ano pa bang pwedeng ilagay mo? Maluwang, no? Luwang, sayang. Maluwang. Wala ka na po. Yung ano dyan, may lotion ka ba dyan or ano ka ba dyan? Papalitan lang natin. Rico. Oh my God! Laki ng box ko.